Good morning from Boracay. What's up guys? Yan, nandito na tayo ngayon para mag metal detecting. Kahapon pa ako nandito, pero medyo masama yung panahon. So, ngayon lang ako nakalabas-labas. Samahan nyo ako, medyo malaki tong pupuntahan natin. Diyan, napaka-exciting. One of the most beautiful beach in the Philippines. So, dito lang yan sa Malay Aklan. At titignan natin kung ano makukuha natin dito ngayon. Tara, samahan niyo ako. Hi, this is Rhod YG. So, ito na lahat nung nakita nating barya. Yung mga scrap na bakal, tinapon na natin yun. Iniwan natin yun sa Boracay since hindi na rin naman natin madadala yun sa aeroplano. Baka maharang tayo sa airport. Kung mapapansin nyo dito, merong piso. Ito, halos nawala na yung nasa gitna niya. Unang naubos yung part dito na parang andito yung sign nung nung diamond ng watawat ng Pilipinas. Tapos meron din ako nakikita dito yung 25 cents. Dumikit na dun sa bato. Mahirap siya tanggalin. So pag tinanggal ko pa siya, parang masisira na lang tong mismong barya. Tsaka ito pa isa. Parang naging siyang fossil. Ayan o. So preserve na lang natin siya na ganyan. Tapos may nakita pala akong isang asa na yon? Ito, 1 peso, old 1 peso coin. Ito yung may kalabaw. Kung naabutan nyo pa to, yung mga batang 90s dyan. Ayan. Year 1990. Focusan sa camera. Ayan. Hindi siya masyadong ma-focus kasi medyo na-wash out na yung number dahil sa buhangin tsaka sa tubig. Ito. So, total nito is yung circulating coins lang, 64 pesos and 55 cents. Shoutout nga pala kay Von, yung ka-treasure hunting buddy ko. Abangan nyo yung susunod na adventure namin. Kung first time mo sa channel ko at mahilig ka sa mga ganitong klaseng adventure, click mo na yung subscribe button, pati na rin yung bell para updated ka sa mga ilalabas kong mga videos.